Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng sobrang simple, sobrang bilis na mga mug cakes. So, ito yung mga cake na yung wala ka ng time, wala ka ng chance bumili sa labas. Gusto mo lang ng something matamis na sobrang daling gawin. So, 1 minute lang to sa microwave and halos lahat naman ng ingredients, mga simple lang na hopefully ay meron kayo sa pantry nyo. So, let's make some mug cakes. Para sa mug cakes, itong mga ingredients. All-purpose flour, cocoa powder, fresh milk, baking powder, granulated sugar, vanilla, unsalted butter, chocolate chips, crushed Oreo or cookies and cream chips, and Nutella. Tatlo ang gagawin nating mug cakes today. So lalagyan ko ng 1 tablespoon unsalted butter ang bawat isa sa mga mugs. Tapos ay i-melt ko na lahat ng butter sa microwave. Unahin natin ang cookie mug cake. Sa mug na may melted butter, maglagay tayo ng 1 tablespoon sugar, 3 tablespoons all-purpose flour, 3 tablespoons na milk, 1/4 teaspoon baking powder, and 1/4 teaspoon vanilla. Then, mix lang natin ng maigi until combined. Then, lagyan na natin ng 1 tablespoon na chocolate chips, then mix lang ulit. Sa next naman na mug natin, gawin ng cookies and cream na mug cake. Same lang ang ingredients and gagawin as the cookie mug cake except maglalagay tayo ng crushed Oreo sa dulo or in my case, cookies and cream chips kasi nakita ko lang to sa ref namin. Mix lang natin until combined. Then, sa last na mug cake natin, gagawa naman tayo ng chocolate mug cake. So, sa mug na may butter, maglagay tayo ng 2 tablespoons na sugar, 2 tablespoons all-purpose flour, 2 tablespoons cocoa powder, 2 tablespoons milk, and 1/4 teaspoon baking powder. Mix lang natin ulit until well combined. Then, pwede na natin ilagay ng isa-isa sa microwave and lutuin natin for 1 minute. Hindi pwedeng sabay-sabay yung tatlo, dapat one at a time para evenly cooked sila. Lagyan lang natin ng toppings as a final touch. So, lalagyan natin ng chocolate chips ang cookie mug cake, Oreo or cookies and cream na chips para sa Oreo mug cake, and konting Nutella para sa chocolate mug cake. Ayan, meron na tayong tatlong instant dessert na literal na 1 minute lang niluto. Try na natin! Ayan, so ito na ang ating mga mug cakes, diba? Sobrang dali lang nilang gawin. Tapos nakagawa pa tayo ng tatlo para may variety. So, try na natin. Ito yung first ay cookies and cream. So, ginamit ko lang tong cookies and cream na chips kasi may expire na. Pero pwede siya Oreo na lang gamitin kung wala kayong ganun. Okay siya, parang siyang vanilla cake talaga. Siguro, dapat dinagdagan ko pa siya ng mas maraming Oreo para mas masarap pa. Kasi kulang pa siya sa konting tamis. Pero okay naman siya. I mean, in a pinch, diba? Parang 1 minute lang. Not bad. Try natin to. Actually, similar itong dalawa. More on yung toppings lang nung inano natin. Pinagkaiba nila. So, ito cookie. Siyempre, iba pa rin talaga yung totoong cake na may itlog, yung parang matagal niluto. Pero okay rin siya. Pero feeling ko ito yung pinakamasarap, yung chocolate. Kasi marami siyang Nutella. So, yung Nutella namin malapit na rin ma-expire. Kaya kailangan na ubusin. So, try natin tong third. Ito yung pinakamasarap dun sa tatlo. Very chocolatey. Chocolate cake talaga siya. Diba akalaan mo 1 minute lang? Siyempre yung Nutella nakakadagdag rin talaga sa sarap. So, kung gagawa kayo ng any dito sa tatlo, itong chocolate yung marirecommend ko. So, I hope na enjoy nyo tong video, and if you did, don't forget to give it a thumbs up, and please don't forget to subscribe. See you sa next video. Bye!